drop me a text if you spot anything. It's 9717-0913, but don't text and drive. Madabula tayong mga araw. Small na yun ganun palit yan muna medium. Dahil binalik yun kesa. Malas. Hindi lalo yung babal. Ang lalo yung saan pala XXS. Double XS small. Pero kung nga ito medyo maluwalas. So, sinabra naman kamalas ang hair. Grabe na dress mo niya kahit marang. Dress lang. Ito lang. Malikot na pala. Madami na size kung talaga yung motor. Cotton at marang. Australian size kasi. Pero kung dito kasi kaya. Ha? Wala rin ako may tuloy. Third day na nung top. Kaya, sabi ko, normally, yan yung manilin